Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong nga adlaw Biyernes pitsa 26 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, sila'y nakarikod sang dako nga pagsaka sang COVID-19 active cases. Councilor Gonzales nagpalayag nga mayara sang improvement sa road clearing operation sa siyudad sang Bacolod. Lalaki nga ginserbihan sang search warrant na kuhaan sang ginapatihan Siabo kag armas lutang sa Kabankalan. Drug operation sang PDEA kag kapulisan sa siyudad sang Bacolod wala sang problema bangod may koordinasyon nga ginahimo ang tagsa ka unit. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginpalayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nabalakas si Presidente Rodrigo Duterte sa natabo nga shootout sa tunga sang kapulisan kag ahente sang PDEA. Sa isa kapag pakighinuanon upod sa katapos sa media, ginpahayag ni Roque nagpromisa si Duterte nga mahatag ang hustisya kasunod sang insidente nga nagpatay sa 3 ka mga individual. Dugang pa ni Roque, nagpabutyag ang presidente sang kasubo kag kabalaka sa natabo nga pagluthanganay sang pareho nga tao sang gobyerno. Una na, nagaklaim ang PNP kag PDEA nga pareho lehitimo ang ila anti-illegal drug operations. May patigayunon nga joint inquiry para mahibalaan kung nga ang operation ang nagresulta sa shootout. Suno kay PNP Chief General Dibol Sinas, ang CIDJ ang manguna
sa investigasyon. Hindi ini mayong balita. Wala sang koordinasyon. Hindi ko maintindihan kung nga nagpinalumba sila sa among isina na ginapatihan may ara illegal nga druga. Isa ini ka masubo nga hitabo sa diin lunsay naga-uniforme ang nagpinatyanay. Bangod sa ginatawag misencounter kag subuman kulang sa koordinasyon. Hindi dapat matabo ini kung may ara koordinasyon. Alas 6:30 karon talakayon ta ini kung sino bala ang dapat banguna gid kung illegal drugs ang paghahambalan. Kay may ara ini mo ginbutang nga pila ka mga unit sang PNP nga amo ini sila ang may kinamatarong gid kag amo ini sila gintugyanan para sa pag-operar kon illegal nga druga ang paghambalan. Pero itugyan tayo niya sa aton kapulisan ang investigasyon. Hulaton ta kung ano ang mangin resulta sinitanan. Ipaidalom ini kag sigurado suno sa mataas nga pamunuan sang Philippine National Police may manabat sining natabo nga insidente. Dapat nga may ara gid maid-id nga investigasyon kag dapat pasabton kag nga nagluntad ini sa among syudad. Sa pipila ka mga bagay nga ato nakita may ara gid nga may diferensya gid sa magtimbang nga bahin. Kung sino nakasala, hulaton ta ang mangin desisyon sang mataas nga punuan sang Philippine National Police. Da medyo nakibot lang kita. May pipila ka mga nagkalatabo sini sa una, pero subong daw lalaho. Pila ang mga nagkalamatay gid. Amot hindi ko maintindihan. May mga uniforme man nga ang naglintungan na sila. Ang pidiya kadagko sa ngalan na sang ila mga uniforme, ang kapulisan ga uniforme man, hindi ko maintindihan nga nagpadayon gid ang paglinot hanganay. Daw kabudlay no? Daw hindi maintindihan kung nga nagdangat gid sa pinatyanay. Kay kung may koordinasyon kung tani, wala ini matabo. Siguro pwede joint. Abot mga nga nagsipak-sipak sila sa ila operasyon. Ang natabo, sila man lang ang nagunayay. Sila man lang ang naglinotanganay. Ang mga kriminal daw gayom-yuhom gid. Gangisi ang mga kriminal, mga illegalista sa natabo sining shootout sa tunga mismo sang mga katapo sang pidiya subungan, katapo sang kapulisan. Kabay pa, nga hindi na ini masulit, kag kabay pa, mahibalaan sang publiko kung sino ang responsable sinitanan. May ara gid ini kabangdanan kung nga naglinotanganay. Kung ano ang kadalom sa likod sini, hulaton ta ang investigasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:06 morning na sa bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Oy, Biyernes subong ay aba, pila kaadlaw na lang, wagtang na ang bulan sang Pebrero. 3 tulog na lang, pagbugtaw mo, Marso 1 na. Kadasig, no? Gakapulak lang ang numero sa kalendaryo. Dasig nga magsaka edad tas ni. 40 kadasig, daw ginaalas ang panahon. Samtang madasig man nga nagakapulak ang numero sa kalendaryo, padayon man nga nagapangatubang kita sang mga krisis diri wala kag tuo, balatian diri wala kag tuo, subong man kalamidad diri wala kag tuo. Daw wala kita ginabuligan, daw wala kita sang pangkadtuan sini. Amo na siya, ang aras patrol, basta suminyas gani piho. Basta magsilim lang amo na hon daw. Laba buhok nga daw gwapa piho. Aber, tikaon tang patrol sa sini nga mga tinion. Nagaman sa ngaton patrol, balita sa patrol. Si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Happy birthday, Action friend. Wala pa. Advance lang. Advance lang. Wala pa. Advance lang.
Okay do, upod gid kita na yapon, no? Sa imo sininga birthday. Natural ka bulag kay wala. Ang grupo go pod gina. Masukat sa sa Friday, man Action Fred, no? Upda na yung tagyapon, Ulupsan ta lang na. Ha? Uluhipsan ta lang na. Ate, sige, kay do, medyo kung mag-happy birthday daan, doon ka pumangkot na yung pilang edad mo, no? Mapila ka na Action Fred. Solo sekreto lang aton-aton mo lang ni. Na total kita mo lang duwa ka sugulanon wala man sa nagapamati. Hindi mo lang pag panugid-sugid ha. Pila ka na. Ang edad lapit-lapit na babungko sa 80. Wow! 79? Pulopaka, pakot-pakot. Isir talang gamay, Do bati ko, do 27 na si Action Fred. Kalay! Balis karalan da. Sakto man Action Fred, no? Pero anyways, ang palibot sa syudad sa Bacolod, Action Fred, tulutawhay. Sakto gid ang hambal mo. Action Fred, niya do hindi natakachindi ni kung ano ning aton sininga sitwasyon. May COVID-19 pandemic, may mga insidente nga nagaluntad, may mga aksidente Action Fred. Do ginano kita Action Fred, do ginahampak gid kita sa realidad na ari kita Action Fred sa kalibutan sa mundong ibabaw kung baga Action Fred. Kaya do wala kita yung kabutangan sa kagalingon ta. Pero amo nagyapon mo lang ginahambal ta habang may buhay, may pag-asa gid Action Fred. Correct. Kahit hindi na pagyatag sa aton, kung hindi pa man Action Fred, malampuwasan. Wala kita kabalo kung ano ina ang purpose in Action Fred, pero may ara ginaisang purpose. Kung on the side of Action Fred, mahambal ka nga ang mga mga pagpilaw Action Fred to sharpen us para mas mangin maayo pag kita nga mga tao, may mga realizations kita nga makuha di Action Fred. Kaya nga ni wala sang COVID-19 nga dapat magbuligay gid, wala sang balduganay, wala Action Fred sang paindisanay. Kagagin pakita gid sa aton nga tululupong lang kita tanan, manggaranon ka man, bigado ka man Action Fred, tanan kita ya apektado sang COVID-19 nga ginatawa galing kay amo lang na medyo do may sad reality lang dira Action Fred nga ang manggaranon nagapapigado pa lang, ang pigado pigado ni gid. Pero dapat ang aton sininga ka action nga may sarang-sarang kag may mga solusubra buligan man ang kita nga mga ako lang gali kay si Action Fred may sarang-sarang niya mo nga mga pigado wala Action Fred sarang guro na Oaks Dalom. Oo, sarang po yung magsaka pa na. Fourth floor sa Action Radio Bacolod. Bisan 27 anyos ng edad. Kanami lang, no? Pero anyways, Action Fred going back diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Same as usual, Action Fred, subong nga kaagahon. Tulutawhay na after sang nakaligad Action Fred ang kuana. Ang kagabihon, may mga insidente man nga nagluntad Action Fred pero hindi unlike sa iban nga mga inadlaw nga grabe gid Action Fred ang mga nagakatabo nga aksidente, mga insidente pasunod Action Fred kay nagapahuway man guro may mga malaing ginhawa man bala sa ila sini nga mga hilikoton Action Fred, especially daan nga bilog ang bulan na hadlok man sila guro Action Fred magwa kay lain niya nga ginhawa ang gagwa kuno kung bilog ang bulan Action Fred. Pero kabay pa itayo yun Action Fred nga magtawhay na kuntani ang syudad sang Bacolod when it comes to mga incidents kag accidents Action Fred nagabalos-balos lang kakululbaan kis Action Fred no kagduga imbis nga magsikat ang syudad iya sang Bacolod nga acknowledge sang Action Fred sang DOH National actually sa bugos nga Western Visayas ang syudad sa Bacolod palang Action Fred kag ang probinsya sang Iloilo ang mayara sang aprobado nga vaccination roadmap sang DOH National Action Fred. Sa bugos ina nga riyon sa isbot silingon 75% na kita Action Fred nga handa man sa aton sini nga mga vaccination inoculation program Action Fred. So ang ginahulap na lang ang actually nga pag-abot sang
bakuna Action Fred. Pero kabay pa nga kuha na niya ng tayuyo ng Action Fred kay kagapon may announcement man ang Sinovac nga February 28 Action Fred maabot ang ila sini bakuna diri sa Pilipinas. Sinauna pa Action Fred ang Sinovac sa pilato ka mga other nga mga bakuna nga una na negosyar sang aton sini nga gobyerno national. Ti wala kita kabalo kung ano natabo galing kay ti we understand nga may scarcity na Action Fred nga nagakatabo sa pila ka mga pila ka mga COVID-19 vaccine Action Fred, especially nga like ang AstraZeneca, ang iban nga mga vaccines nga grabe bala Action Fred ang efficacy rate. Di ang Sinovac pila lang ning efficacy rate Action Fred, pero go sa gihapon ang aton sini nga presidente. Ito yung malario lang mo na gihapon Action Fred Di sa pila ka porsyento to nga efficacy rate tigin abi-abi nilang bulig man Action Fred sa China nagabal si Presidente Rodrigo Duterte nga safe magyapon tanan sila mga eksperto lang nga nagahimo man sang COVID-19 vaccine, hindi man na sila maghimo sang ikalain sang aton sini nga mga ikaayong lawas, pero ang syudad sa Bacolod Action Fred nagamat-amat naman pamakal sa mga kinahanglanon para sa cold storage gid Action Fred nga pahamtangan sang sini nga mga bakuna. Pa Action Fred ang aton sini nga mga local officials kahit na ma-adjust for Action Fred lain-lain daan ang bakuna. May adjustment Action Fred nga dapat sa amo ni nga percent sa amo ni nga bakuna amo ni nga percent sa amo ni nga bakuna amo lang niya nga katugnawon Action Fred. That's why kinanlan sa mga places lain-lain nga mga lugar Action Fred nga papahamtangan, pero ti good thing lang may pila ka mga pribado nga individual, may pila ka mga negosyante nga Action Fred nag-offer nagtanyag sinisang ila sini Action Fred nga mga establishmento sa ila sini nga mga lokal para gamiton kadamo man sining LGU. Yes, ang San Miguel gani ginako niya ang tanan nga mga bakuna sa ila empleyado. Ang butingon may ara man yang mga multinational nga sila na lang iyang mabakal kag sila na lang ang magpabakuna sa ila mga empleyado. May ara man grupo kapangabay sa World Health Organization nga hindi man pagpataman bulubinlan man ang iban nga pigado nga pungsod, hindi kay ti okuporon bakal iya sang manggaran nga mga pungsod, dawla kita bilin. Correct. Ti amo na Action Fred galing ti going back wala sa hambal naton nga business is business gid Action Fred. Correct, negosyo Oo, negosyo Action Fred, di na sila mabasol kay mabal sila nga ay nagimo mo kami gan isang bakuna para inegosyo namon. Tapos ayo-ayo nyo kami ay nano na lang na ikaron. Pero ti kabay pa Action Fred mentiondihan sa aton sini mga negosyante nga dapat lang tagaan sang konsiderasyon ang mga pigado Action Fred nga pungsod kay I believe hindi lang ya ang Pilipinas ang the only pungsod Action Fred nga pigado. May ara pagit Action Fred ya sang mas pigado pagit sa aton kag may ara sang COVID-19 cases kay di na lang subong man ang lugar nga wala sang COVID-19 case. Pero ti amo walang hambal Action Fred nga kabay pa may ara sang mga human consideration nga matabo Action Fred kay kabudlay gid kung wala sang pasunahan. Amoy nang mahambal ta nga do wala na gini no chances of winning gini kung amoy na Action Edwin kung papilion kaabi pananglitan mag-abot ng bakuna, ano iyang brand gusto mo? Gusto mo iya sang China? Sa totoo, personally, Action Fred, hindi ko yan. Ay, maayo ko no. Kuno. Oh, kuno. So, kung papilion ka, ano nga brand gusto mo? Kung Action Fred, ara ng AstraZeneca, Action Fred. AstraZeneca, pwede man Okay. Galing kay based na Action Fred personally it does not affect you sa opinion man sang whole station Action Fred. Pero ato na yung personally, kabalo naman kita kung totoo naman yung efficacy rate Action Fred. Ang imo bas ihanti, butang pila na ka percent, 90 plus na. Kaya ang ginapaminsan, Kuya Black Action Fred, nang ibiyahe siya, pakatos Pilipinas,
medyo ang temperature yun dira basi mag-idog-idog o kung ano abi di paglambot di butang tayo kasi rate ya mahulog sa 80% action Fred bangod sa sa pagbiyahe ba action Fred may amo na nga mga possibility nga matabo at least may 80% ka pedira galing kay konti sa Sinovac action Fred pila to gani ka percent ang Sinovac mga 50 plus or mga 60 plus action Fred di pagbiyahe sa pagkantos sa Pilipinas pag-abot di ba sige may gamay na lang effect sa rate again action Fred ato na iya pagtanaw ha personally na iya basi bala may mga sideways nga epekto action Fred kag kung may ara lang man sang option why not action Fred dito ka sa mas na ano bala na prove bala action Fred ang iya sining efficacy rate kag kung nanula siya. Kung sa bagay, wala man na problema, pwede ka magkapili ya mo. Hindi man niya pilitaryo kung anong gusto mo ya, nga itoslok sa imo, amo na yung pilion mo, no? Natural man lang natin kung daw medyo gadua-dua ka sa kabagay nga sigiyon mo, kay kabuhi mo na nakataya. Aksyon din. Correct gid ina action Fred. Kag ti damo naman tabala ara bagid bala action Fred basihan nga damo takilala nga amo ina ang AstraZeneca or Pfizer bi action Fred amo ina ang ginpabakuna kag do kaayo lang man sila sang turnout action Fred tubtob subong naka double dose na sila protektado na sila dito makita do na usisa mo man sila action Fred mo nga kung kamusta ang ila sinipamatcha ganong sitwasyon tika okay lang man sila action Fred why not nga ang ila ginpabakuna nga okay lang man sila amo na lang na action Fred ang imo sinipabakuna para ti mayo man ang imo sini kayong lawas kaya hindi niya lahog action Fred mo hindi niya mere lang nga duga paturo ka lang sang glutatayon nga maputi ka lang ano ni action Fred pagpabakuna ni sang COVID-19 vaccine nga protection all throughout the pandemic na kay wala kita kabalo kung saan open action Fred matak-an libot-libot ning virus ni hindi mo man matapungol kay hindi mo man makita that's why nga dapat halungan ginaton kag maghalong-hapit kita ya sa tanan man nga oras action Fred at the same time wala labot nga nagahalong kita sa COVID-19 pandemic halong man sa tanan nga oras especially ang aton sini nga mga motorista at the same time ang aton sini nga mga ka-aksyon kay ti action Fred na istorya tatuligad mo ang taga BCPO ang Makmi Action Fred since January hasta February Action Fred ang nagluntad nga shooting incident sa Bacolod naglambot yung Action Fred Dula naman siya? Nga dula-dula ni si Aksyon din man. Ari na ko. Ara ka na? Yes. Ti Action Fred ang ano bala ang January to February 24 tong record action Fred mo. Ti wala mga pila lang 7 ka semana lang guro action Fred. Tapos 12 iya ka shooting incident ang nagluntad. Ti butsilingon sa isa ka semana may 2-3 action Fred nga shooting incident nga nagaluntad diri sa syudad sa Bacolod. Actually din. Action Fred. May istorya ako hindi ko lang pag-inambitan ng ngalan. Nya kun luyag sa taga Bacolod kag Negros Occidental nga mauntat ining pinatyanay sa riding in tandem, niya ang sikreto isa lang. Untat kamo duso kagamit sang droga kay sigurado mauntat ining pinatyanay dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Iya na ya ha? Hindi niya akon. Wala ko'y gasiling gaupod ako sa luyag nga pinatyanay. Kaya man ang siling niya sa akon, siling niya, Action Fred, papilion ta ko nako abi ang makapahayag lang ko ka makagwa sa publiko. Ang balon kong publiko, pili kamo. Dulaon tang isa ka poser sang sa halitan niya, isa lang siya ang halitan niya. Isa kagatos, 2 kagatos, 3 kagatos, gagbase, isa dira bata mo pa. So, kung abi makapahayag lang ko ka makagwa sa publiko, ang balon ko na sila, pili kamo. Mahalitan na 1,000 o 1 katao. Galing ti sa nasiling ko na, wala gyapon ko yung gaupod nga patsyon mo gid kaya wala kaya kinamatarong nga magpatay sa tao. Galing mo lang ang rason nila mo. Nya kung gusto ka magtidlong sa syudad, magunta ta pinatyanay, untatin nyo ang paggamit kag pagduso sang droga. Pero ti iya man to Action Fred. Iyan na yung opinion. Oo. Pero ti kung tanawon mo Action Fred,
sakto pa gani or tawhay pa or ara pa kita sa normal ang aton sining yung mga ka-aksyon naga-engage na sa illegal drugs, how much more Aksyon Fred sa subong nga kapigado na gid sang sitwasyon ng iban. Ano na ni Aksyon Fred mo, ang iban kapit sa patalim ba lang nga ginatawag. That's why nga kadamo subong actually sang subject sang bypass operation sang aton sining kapulisan nga newly identified Aksyon Fred nga mga drug personality. Ang iban nag-settle Aksyon Fred as courier sang drugs kay pares ba na ligad nga halit taga Victoria siya yan, nagkakatso pa siya sa Banago, may ginakuha nga drugs, ginab-deliver ni Aksyon Fred. Dagati, ang paghambal niya sa aton, ginatagan siya 300 pesos kada transaksyon. We don't know kung kapatihan ng Aksyon Fred o kung anong sitwasyon. Inubakal, bugas lang kasudana. Is guyagid ang iya siniya kahilwayan para sa 300 pesos. Pero we don't know Aksyon Fred sa struggle man na nila kay kadamo sa mga negosyo nga nagsira. Isa sa Aksyon Fred sa apektado nga empleyado nga gintakas kag nadulaan sang trabaho. Kis Aksyon Fred may mga kigayunan bala like to sang sa Cadiz bala nagligad nga nangawat siya pero nagbilin siya sang note nga naghambal nga sorry kay nangawat siya Aksyon Fred. Amo na butang. Tikis abala mahambal ka na lang anuman do konsensyahon ka na nga ipapreso to sa kung ikadala sa kapigaduhon inabla kog isa mangawat ka bangod kinanglanon gid kinahanglan gatas bata mo nga wala kay bakal nando may rason bala pero hindi kaya sila nga kawatan kadigid nga hungod sa buot nga mangawat ka na gid inaya pwede maintindihan ina nga do ipit gid bla nga do wala gid ti gapili siya mo mangawat ko, patitiong ko bata ko, o kung pabayaan ko, nga gadibi da. Ti kung ikaw amay, daw maguba, dugan mo ng gagibi, bata, wala kay patiti. Correct, Aksyon Fred. Pero believe ko mo, may nabiliban pa kay sa Aksyon Fred ya sa bahin bala sang Golden Field. Amot kong gina-check na da sang aton sining mga otoridad, Aksyon Fred. Ara, sige hapo ni Aksyon Fred ang mga nagapamara. Kabalo ka na ako aga pamara Aksyon Fred mga pribadong salakyan nan. Wala pa kabalo kung gina-check na dira sa aton sining otoridad kay in the first place Aksyon Fred, siyempre ang ginatawag wala nga social distancing. Ang dapat Aksyon Fred magpabilin sa social distancing. Tiko kung may magpapol para Aksyon Fred, ano man ang sitwasyon man. Kasi sa subong nga pandemic, sige sila gapon sa ila man negosyo Aksyon Fred. Kag ginasinyasan ka pa nga 500. We don't know. Kay kabalo naman kita nga tupad Aksyon Fred. Headquarters lang manada mo. No? Kada mo na sila sang garaya Aksyon Fred. Singan to wala dason pamangkot sa aton sininga nga kapulisan man Aksyon Fred no kung or mismo sa LGU man Aksyon Fred kung ano man ang sabat nila ni Aksyon Fred sa amo nga mga sitwasyon sa Aksyon Fred nga mga hindi ito mababutang chances amo nga sahi sang palangabuhian Aksyon Fred kahit wala man guro, abot lang kung may human consideration pa ni sila. Kahit kung human consideration, mas unahon Aksyon Fred yung safety sang tanan. Kaya dapat gani, social distancing. Galing kahit sige lang bayan talang na sila danay. Pala nga buhay alagid nila na Oo, amo na gina Aksyon Fred Wala ka gid may mo, maluoy ka man na sila mo. Balo ka nga, may na-interview ako sa una. Siguro mga hubyan pa ko to, reporter ko sa isa ka radio station, kuning assignment ko nga ma-interview sa isa na ka daw nga maligya ablas ng ilawas. So, hindi, ang natabo mo ni, kasimple lang mo, hubin pa kayo, nag-intra na siya, balo ka nung rason niya, nga bangod ka imulo namon, gabatyag sa kahisa bala sa mga pariyoya edad. Ang pariyoya edad niya, may pwede ka bakal make-up, pwede ka bakal lipstick, pwede tanan, pahumot. Siya yan na pirti kapigado bla. Luyag yaman nga amo sina kung tani nga luho, hindi sa kasarang. Nya ti wala ko kumahimo. Hubin man ko luyag ko man nga bisan paano makabakal bisti nga mayo, makabakal pahumot pro sang iban. Amo na bla kabatal kagamitan mga bag kag iban pa. Wala sa iban nga ginadumduman.
kundi nga mag-intra sina nga negosyo. Kaluoy, Action Fred, no, maluoy ka sa, wala nga rason, kag maluoy ka, nga amo ina ang mind setting, Action Fred, sang aton nga mga kabataan, nga temprano pa, naga-engage, Action Fred, sa amo na nga mga aktibidad. Pero we can't blame them, ano man, ang takabalo, kung ano man yung stand sang ila, sini nga mag-inikanan, Action Fred. Galing kay mambal sila nga makabutang ng isang pagkaon ng ila sini kabataan sa ila sini nga lamesa, kaya amo na lang Action Fred, masettle na lang sila, mapasugot na lang sila nga amo ng sitwasyon. Pero the worst, pag Action Fred, yung ara ba lang mga kabataan, Action Fred, nga nagapangayo-ngayo sa dalan. May mapamangkot, kung Action Fred mo, nga nagapangalimos ka din, mo ginikanan, at si mama, si mama, ato sa madyungan, ti akigan niya ko karon, kung wala ko sang sinsilyohon, nga ipuli sa balay. Sige sa Action Fred, yung ginakumos mo lang dughan mo, wala ka kabalo kung tagaan mo, o kung hindi na lang, kung tagaan mo, Action Fred, mambal ang ginikanan nga, ate mayo kung bata, kayo makapangita ka sa remedyo, nga Action Fred. Naka-encounter ikaw sang isa ka isina sa kabuhi sang tao, nga ang tatlo yak anak nga babae, ang gabugaw, amay? May kilala man, Action Fred. Kurti, no? Ako niya ti kilala, kugin mo. Di mahapos ko palapitan, hapos interviewon. Di kisa makahatag banlain buot kaya kung hindi ka mo tumaan ka mag-abyan, git, basi malaban niya ka. O galing, kung mag-abyan ka mo, maintindihan niya ka, kag masabat yaban ka. Di hindi ko, bot kung ano nga klase amay, kaya may amay nga pros na, nga ang ginabugawan niya, bata ya. Grabe. Hindi ka kitas naman. Do, hindi naman na enough reason, Action Fred, ang kapigaduhon. Kung amo na hinihimo niya, Action Fred, siya sinima kabataan, we don't know, ano nang paminsaro niya, ano nang huna-huna, yung sin Action Fred. Basi panamkon sa baboy, bla? Basi. O basi ido man? Ambot na siya, na. Bisan tinulang. Wala, gani, guro labot, Nga baligya yung mga kabataan, Action Fred, basi ginauna yaman na. Amo na masakit. Di ba la Action Fred? Kisa kadamo na yung tabo nga muna. Grabe. Nang amay gay mulo sa bata, damo na yan. Naamo naman. Dapat kadamo isang problema, isang kalibutan, hindi sila magdugang. Kay kisa wala Action Fred, makambal ka wala nga, kakapoy man naman. Kakapoy sa mundong ibabaw, pero hindi naman insakto. Kakuhaan mo, kagalingon mo. Nadula si Aksyon din. Baka pila sa madula, okay Balikan, tas na, dali lang Agod nga matapos nga mo diskusyon kag topiko nga duaw, makawiwili man kung isa kung tandugon tanimo ang palangabuyan sa aton mga kauturan. Aksyon din kamagin. Yes, correct to, Action Fred. Kagamot mo lang hambal ko ng sa subong dugang pagit sa katigidohon, Action Fred. Nga, walang mga suicide incidents pagit wala, doon nagsaka or doon nagdamo pagit subong Action Fred mo. That's why nga ang syudad sa Bacolod, may gintukod yung Action Fred nga team, kag may hotline number, manda sila, kundiin ang mga nagabatsyag balasang depression, Action Fred, mahimo nga magtawag sa dira nga mga hotline numbers para mapabutsyag ang ila sini nga higubunot. Kay tikis Action Fred kanami mag-istorya bala sa wala nakakilala sa imo. Kay hindi ka pag i-judge, hindi ka Action Fred paghambalan sang malain dira, mamati lang. Basta may pauposan ka lang. Hindi lang pag hindi ka lang mag-suicide dira, nalita kung kagalingon mo, kagang imo sini mga ginikanan, kagang iban Action Fred nga mga tao. Para sa sa recently nga natabo Action Fred. At lumumpat sa fourth floor? Oo, we condole with the family. Action din ang background sa nga bata kilala ko gid. Kilala mo ni Action Fred. Unless nga may ginsugo sa nga magtiklod, abi sa iya, doon mo na ba Action Fred. Pero we pray for those people, kag basi mayara si kita mga ka-action nga nagapamati. Subong, nga do medyo nagasuprer sang depression, may malain nga pamatsyag, ara ang inyo sa mga abiyan, may mga friends ka mo, ang inyo ginikanan, willing gid na mamati. Kag
isa lang ang kabuhi, hindi tayo kuring nga may 9 lives connection Fred, no. Isa lang ang kabuhi, so dapat aton inihalungan, let's enjoy life to the fullest with limitation. That's why nga Aksyon report sa Lin sa Patrol, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34. Nawala lang oras ba? Sulusugilanon kadali. Alas 4:34 na. Oh, bangon na kamo. Bangon ron. Pamahaw na kamo na. O kung hindi nga ni, kadto kamo sa mga merkado, bakal na kamo sang inyo sini palamahawon. Okay, una nga hutong sa aton roll call, karon nga kaagahon. Kay Rak Narok Mungon, good morning. Kay Pili Morales Quillo Aliesa. Kay Warren Ortez. Kay Lunila Tarusan, sang Purok 20, Barangay Alangilan. Kay Alex Buntisa. Kay Ibon Bosher, sang Germany, good morning. Kay Angela Liarte Gayon Dato, sa Barangay Tutong, Barangay Pilisa. Kay Utay Benedicto da sang Victorino Heights, Mansilingan, kay Lisa Castellano Parungaw, kay GM Asdilio Banag, kay Jubal Trinidad, gamonitor man, subong man, dira kay Utay Benedicto, ang edad ko no, numero lang, correct man, kay April Banag, kay Kent Bulak Hawanisa, good morning. Kay Prito Bernel, Lopisayna Murcia, good morning. Kay Lynn Nobalam, taga Surigao, sige. Kay Angela Liarte Gayon Dato, tamyaw lang kuno taga Libanon, si Maricon Castillo, kag pamilya Gayon Dato. Dira kay Runi si Dayon Gordon, good morning. Kay Noel Amar, tamyaw ya friend ya, si Vanessa Mayo sa Minnesota sa Amerika. Si Vanessa Mayo, good morning man. Tamyaw yaman si Noel Amar sang Canada. Porte ko no. Tamyaw yes Aksyon Eden Aboso. Kay Martin Aliling sang Imos Cavite. Kay Aida Alunan, good morning. Kay Erne Odasco Lidas. Kay Jim Lamela. Kay Philip Roylan. Kay Sheila Alagos na. Kay Rune Sedayon Gordon. Good morning lang. Una ina nga hutong sang aton sini nga roll call karon nga kaagahon. Ari anay ho. Sa aton mga plantador, 3 na lang kaadlaw, 2 kaadlaw na lang ang aton sini pagpahibalo sa inyo nga kung luyag kamo magdako ang produksyon, gamit kamo sang unique complete fertilizer sa inyo katubuhan. Gamit lang kamo anom ka unique complete fertilizer of lang sang 2 ka urea. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha 41 na kay Marlene Diaz na good morning, kay Julie Derla Celestial Hongko Taxmana, kay Marvin Sibiliada, morning ko da sa taga-sumag kay Jerry Pudadiro, kay Rosano Miranda Sang Silay, kay Ani Rapols, good morning lang. May lang nga pag-upod sa atong tagsagid kakaagahon. Dira kay Judge Snap Diamante, good morning da. Kay Betty Lau sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Si Toto Raul Alibuga, dagaladlad ka na da sa pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pari Remias Arroyo, good morning lang. Dira kay Marvin C, kay Johnny Hidalgo sa Manapla, kay Pari Erning Horilla, dira kay Pari Istoy Querido, good morning. May lang nga pag-monitor. Kay Nick Barca, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, kay Gilbert Carion, kay Mayor, good morning. Kay Jutay Pasqua, kay Lorene Canson, kay Buni Advincula, dira kay Bibitan, good morning da. Kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, good morning lang. May lang nga pag-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. O ano ang mga bulubalita pagid ka mga isyo. Karon sa ikaduha nga utong alas 6:30, tandugon ta kung sinugid amay kinamatarong kon drugs ang pagamalan. Ini balang natabo nga paglinutangan na dito sa Quezon City sa diin. Sila malang ang nagpinatyanay katapos ang PNP kag PDEA. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na sa aton mga auto, no? Ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna,
ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan. Philippine Standard Time, las 4:56 na. Balik kita sa aton pagpangalagad kay Henry Antonio Poscablo, good morning. Kay Iba Ciralbo sang Saudi Arabia. Kamustang Saudi subong? Kay Ralph Angelo Diaz. Kay Ami Agustines Baron. Dira sa kay Ilmar kuno sa Ilmer sa Kalumangan, good morning. Kay Rochelle Torbila sang Murcia. Dira kay John Valdivia. Kay Jory Montiliano. Kay Imbong Jocampo. Kay Asmen Roldan Rabilio, good morning. Kay Justino Hontiveros II, pamilya Hontiveros, kuno good morning lang ha. Kay Huma Lumina, dira kay Lorito Armas Bidaha, sang Darawe, Sinigalan. Kay Maricel Pugoy, ba taga Bito ni si Maricel Pugoy. Oh. Kay Alex Puentes na good morning lang ha. Areho sa aton mga mangungumabla, para nga mangin maayong inyo produksyon, hasta lang ining mabalik kami pagkatapos.
mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdanga na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Cambrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable at ang balita pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Gato, porte matong reklamo sa basiwa. Higko na, wala pa tubig. Subong niya, daw wala naging tubig. Anong natabo ni? Daw gininto kita sang prime water, ha? Oh? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na, diri kita. Balita naton sa Kapitulyo Silay, nakarecord sa dako nga pagsaka sang COVID-19 active cases. Balita Kapitulyo. Detalyo po kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Medyo iti naman mayang balita para sa Negros Occidental kung kaso sang COVID-19 ang pagkahambalan. Bangod golpiada naman ang pagbotsog sang kanamoon sang mga kaso sang aktibo sa COVID-19. Sa record nga ginapagawa sang Provincial Incident Management Team o kung na PIMT as of February 24, 2021, nagasaka naman sa 78 ang active cases. Humalin sa 59, nagligad nga Pebrero 23. Isa sa nga mga lugar nga mayara sa nga na-record nga manabong nga kaso among syudad sa nga Silay. Humalin sa 12, nangin 24 na, kag nagapanguna sa gihapon nga may pinakadamo nga COVID-19 active cases. Humalin sa 13 ka mga COVID-19 free nga lugar, na buhin na ninisang apat kag naghimo na lamang nga siyam, matapos nga ang apat ka mga LGU ang naka-record sang balik naman nga tag-isa ka mga kaso sang COVID-19. Ang kabugosan nga record nagapakita nga mayara sang confirmed cases nga 6,811 kag may 6,518 nga recoveries
kag 215 ka mga nagkalabatay. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Henovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:09 na. Kay Kati Beer, good morning. Kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabila. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina Garcia, good morning lang. Aber, diri kita. Balita naton sa puwersa sa ngaton kapulisan, drug operation sang PDEA kag kapulisan sa syudad sa Bacolod, wala iya kuno sang problema. Bangod may koordinasyon nga ginahimo ang tagsa ka unit. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric. Polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Ni Deputy City Director for Operation, Police Lieutenant Colonel David Cachumbo Jr. sa interview sa Aksyon Radio, ang natabo sa Miyerkules ang Kabi Aksyon Fred sa tunga sang PDEA, kagapulisan sang QCPD, malayo ang matabo diri sa masyudad sa Bacolod tungo sa ginatawag nga proper coordination nga ginahimo sang PDEA kagapulisan sa ila sini mga drug operation sa syudad sang Bacolod. Artindira, ang relationship sa pulis kag PDEA din sa Bacolod o sa Bilog na Region 6 sa pagkabanlaw po is concerned. Maayo man ang standard operating procedure na gid nga before ka mag-conduct drug operation, mag-padalahan din siyang coordination sa PDEA. So, kailangan gid na dapat ma-establish gid ang mayong relationship sa duwa ka enforcement agencies na ini Aksyon para ma-implementar natin ang lagi kontra sa droga. Ang pwedera na kung mag-operate ka sa isa ka area, for example, yes ang pulis, so kung sino ang law enforcement agency na mag-operate sa isa ka area ka pulis, so kailangan din pag-coordinate sa territorial unit, kung din kita mag-operate para evaluan sa territorial unit na may law enforcement operation na ginapaniwat ang isa ka agency sa iyang areas para wala malikawan ka ang sidinti nga mis-encounter action area. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel David Cachumbo Jr., Deputy City Director for Operation sang Bacolod City Police Office. Ang ining report ginadulong siya sa kaluan sang Santon Plus Herbal Soap, epektibo kag puno sang moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap, ginapalumok ang panit, ginapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report kay sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning. Si Lito Sicondeso, sang Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, nagaupod sa aton karon nga kagahon. Ba, mahaw-maaw, kapangagda kape. Kay Christian Rua, good morning lang. Dira kay Dilia Liabe,
good morning man. Kag kay Cora Jubin, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed... Unin kasuyon kay Edilaoso sang Quintaon Victorias, kay Manjo Arnijo, kay Erwin Gonzales ang Maaw nagamonitor, kay Rosilyn Tanalgo Pilisardo Canosa sa May Tubig Isabela, si Pilinura Oliveros Gatamyaw sa anakya, birthday sa anakya, si Roger Oliveros, happy birthday lang kay Dodge Dalida, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:25 na. Oy, diri kita ho.
kung may kapan ka nga bukol sa lawas abyan hindi pagpadugaya tunawa dayon basi mangin malignan pa na. Kaysa una ang goiter bukol sa baga tumor kag iban pa ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera wala gid problema. Amo lang galing ina, may agi, may pilas, may pinal. Professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Na standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 21-4. Una nga bula, resulta 21 kag 4. Second draw, ikadua nga bula, 29-35. Ikadua nga bula, resulta 29 kag 35. Third draw, ikatatlo nga bula, 31-11. Ikatatlo nga bula, 31 kag 11. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita ang jackpot 15,840,000. Kombinasyon in any order 2, 38, 12, 45, 43, 28. Resulta sang 649 2, 38, 12, 45, 43 kag 28. Sa ilo kita, 642 kita ang jackpot, 10,829,574. Kombinasyon in any order, 4, 24, 8, 2, 12, 17. Resulta sang 642, 4, 24, 8, 2, 12 kag 17. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdunan. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga gala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
aksyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kahintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33 na kay ining Halandoni Agostino Canagan. Good morning. Bao si Di Anton Diaso sang Patria Village. Ton, kamusta dang Patria? Wala gi kuno tubig ista subong. Daw na intulin kita sang prime water kag Basiwao. Diri kita sa Balita City Hall, Councilor Gonzales nagpalayag nga mayara sang improvement sa road clearing operation sang Bacolod. Detalye sinupon kay Aksyon Art Tayupon. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Ging kalipay ni Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Glish Gonzales, ang resulta sa nagapadayon nga validation angon sa implementasyon sang road clearing operation o kon RCO 2.0. Suno kay Gonzales, ang improvement nga natabo sa pagpatuman sa nga mga mando ang isa ka klarong indikasyon kung paano gintinguan sa iya magkopdanan sa Liga. Mapatuman ang ilang obligasyon pagi sa bulig sa naglain-lain nga mga departamento sa gobyerno lokal. Ginpasalamatan man ni Gonzales ang ginahimo nga kooperasyon sa publiko, apisan nga mayara pagidman sang mga nabilin nga nagapasaway. Dugang pa sini ang ginimo nga pagpaninguha sa mga opisyales sa syudad sa Bacolod ang hindi lamang magalawig tubtob sa bulan sang Marso sa diin magatapos man ang inspection kag validation sang DILG. Ginpansiguro man sining komitido ang ilang hanay sa pagpadayon sa kamong regulasyon sa palaabuton.
Naka-final validation ng subong until March Action Art. So for the past pila ka days nag-upod man kita sa during the evaluation sa nagalibot sa Bacolod. Nakita ang tagid Action Art during nagalibot kita ang mga tanods in place, may kagang nato na mga obstructions na clear gid, although natin hindi perfect, no? Kay may gid pasaway pagid kaga may na for some other reasons hindi ta especially ang illegal parking na hindi na to ma-perfect gid. But nag-hopeful kita na tanan, no? Hindi lang si kapitan, si kagawad, ang tanod sa gid, no, ang atong road clearing team nag-work together para ma-improve na to ng atong rating for the evaluation. Continuous sa Action Art, no, so according sa evaluator, ma-notify lang sila. It might be every quarter, sa may annual, no, ang evaluation naton. So meaning sustainability naton ay sustain sa each and every barangay kag sa especially gid ang gina-take down o kung ang gina-priority gid during the evaluation ang aton na 3 major markets, ang aton na mga major roads ang gina na priority packet. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36 na. Siling ni Noel Amaronya higop ta sa bawa. Shirts, hilo ko no, gwapo sa good morning na kay Noela. Kay Amor Malayang, good morning man. May lang pag-monitora, tagsagid kakaagahon. Sige, mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, SalangaNo ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, kantahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Letong ginhawa. Si Cory Bidahas ang kwaito ga monitor, kay Mon Lisay, kay Banoy Bahandi da sang kabukiran Takuling, kay Emily Artiaga Santisas sa Manila pa siya ga monitor, kay Otero de Leon Sean, good morning man. Bawa pahanukoy ang tangob ang singkang, ang patriya na bulugtaw aga pa, mapatubod wala gid tubig. Dawin into kita sang basiwa kag prime water ho. Siling lamayong serbisyo, araho, puwerte ka na mo damo sa barangay Subong nga gaantos. Uy, daw ginintuloy nyo kami, ha? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42. Babalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabinayaran ng programa. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Pirinya Tanhusay sang Sipalay, kay Dante Makilan, kay Elizabeth Balata Gamala, morning, kay Rudelin Alvarez Haliasgo, Sala Castillana, kay Warlito Nisya. Aber, diri kita. Lalaki o nga ginsirbihan sang search warrant nakuhaan sa ginapatihan Shabu kag armas lutang sa Kabangkalan. May detalye si Aksyon Brian Murden. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred nakuhaan sang Shabu ining isa ka persona nga ginserbihan sang search warrant sa kaso iya nga pagupot sa illegal nga armas dito sa may sitio Union, Barangay Kabugaw, syudad sang Kabangkalan. Ang sospitsado ginkilala sa kay Ruben Calunong, 27 anyos kag nagapuyo sa uman nga lugar. Ginpangunahan action Fred ni Lieutenant Colonel Mary Rose Salvi P. kong hepe sang Kabangkalan PNP kay pila pa ka mga operatiba ginserbi ining nasambit iya nga search warrant apang sa pagsulod nila nakuhaan pa sa balol 13,600 pesos sa ginapatihan sa Shabu kag ang armas lotang nga 38 ini kag apat ka mga bala nga wala pa nakalupok aksyon na Fred. Ang search warrant ginpapanaog ni Honorable Judge Rodney Magbanwa sa Regional Trial Court 6 Branch 61 syudad sang Kabangkalan. Ang suspitsado karon yara na nahunong sa custodial facility sang Kabangkalan PNP. Inang balita sa Nokpo Aksyon, Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:49 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Bago pa sumbanwa
kadapya na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala kag palanggan. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Las 5:53, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred Pilason ang subject sa buy-bust operation sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit matapos maluthangan sa kapulisan sa tubang sa Bacolod City College, Barangay Tapuling, Syudad sa Bacolod. Ang Pilason ang ginkilala kay Gino Inventor alias Peter Pan, legal ang edad kag residente sa Purok Bangros, Barangay 1, Syudad sa Bacolod. Sunod sa team leader sa BCPO CDEU, nagpatigayan sa buy-bust operation sa Dalan Alihis, Barangay Alihis ang mga operatiba kag bato kay inventor. Nagbaligyan na sa inventor sa kapulisan sang illegal nga droga apang nakilalaan sini nga pulis ang katransaksyon sa iya kag nagpalagyo sa kayman sa iya sini nga motorsiklo. Dugang pa ginaligar nga una nga nagpalukok sa armas luthang si inventor sa mga kapulisan. Naglabot si inventor sa tubang sang BCC kag natiruhan ini sa iya sini nga TL. Na-recover sa buy-bust operation ang kapinsin kag gramos sang ginasuspet sa Cebu nga nagabalor sang 180,000 ka pesos.
isa ka kalibre 38 pistol, 3 ka mga wala naglupok nga bala, ka isa ka basiyo sang bala sang kalibre 38 pistol, kag 500 pesos nga kwarta kag bag ang iya siniga nakuha sa aton sini kapulisan. Natiruhan ang binulan na nga ginamonitor sang kapulisan sa inventor ang gindala sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Balita halin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Kay Robert Rumada, good morning lang. Kay Roan Ong, kay Flor Cordoba, kay Dante Makilan, Kagbing Matulak Grandia. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. This time check is brought to you by
Muning na kay Christian Kasipong samang Hanoi. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.